Welcome back to my YouTube channel, and this is me, Chocolate Vlogs! It's holiday time, it's time for bonding time. Kasi wala akong family dito sa Vegas City. So, ako lang mga friends here in Vegas City ang akong kauban karon. So, wala ang team attitude. So, wala ka lang. Ako lang yun. Isa. So, here with the family of the Lima family and our Savia family is Pennington. So, tanaw na ito kung sa iba mo na po kalong adlawa. Yan. Ikaw mong cocker ka lang. Ikaw nag-cook. Sige, yung paralan. Andot? Andot? Kapten! Saan isda? Ayan, this is po yung anak ng mayaman ng aming silingan. This is Lian. Please invite you your YouTube channel. Naka-YouTube channel? Oo. Saman? Chocolate Vlogs. Ayan, this is a sweet low. Ayan, this is the mga silingan naman diri. Sila dyan ang kauban ako kung wala ko yung family sa Vegas City. Sila ang mga family here in Vegas. Say hi sa aking YouTube channel, Madam Dilima. Na hi! Ay, dili di. Ayan. Hi, Mami Bini. Good morning. Ayan. Siya, buntis mo. Buntis ka. Ay, 10 months. And now, preparing sa mga soft drinks. Ayan. Siya si Yayat. Say hi to my YouTube channel, Yat. Ayan. Yan, ano siya mong pinakadato na silingan. Si Eric Deliva. Follow siya sa Facebook ha mga guys. Kali yung batabak na Ricos God. Ada. Hi, Madam! Muna mo ang amo po. Si Madam Deliva. Say hi to my YouTube channel, Madam. Thank you so much, Madam, for this wonderful event. A holiday season. Hi, Madam. Ano dato ka? Yeah. Ito po ang scene namin dito sa Santa Cruz House. Ayan, look at the sea. Hello, baby. Now preparing. Smile. Smile, babe. Ay, ganito. Smile, ganito. Ayaw lagi. Smile, babe. Good. Okay, smile. Let's get it up. Nag-diet ka, Madam. Busy kayo sila mga guys. Muna sila mga Purok Bangos boys. Actually, mamayutay na sa taon ng panahon.
Ay, kadi. Kana ako interview ni mo pala, sige pala ni mo. Kasi may istorya ni mo na single pa ka antod karon. Sige, magsana all. Actually guys, mani ang Piolo Pascual ng Purok Bangos. Pakita ka sa mga abs, B. Welcome to my guys. Shout out. Mano siya mo ang kuan? Dili. Sa mo ang kuan, dato na mo na kuan. Kaming kapitan sa Purok Bangos, Digo City. Siya si anak ni Eric Dilima. Dilima dai. Okay lang kayo mga madam. Social siya. Siya ang kuan. Siya na siya blueberry cheesecake. Ayan. Actually, mo na mo ang girls diri na ay kapansanan sa mata. Ayun, day. Ayaw, po. Sige, naka-video-video. Naka-interview sa mo. Tama na, Ben. Sabi ako, video ni mo ba? Sige. Naka-interview sa mo. Nabuyatan ka ka. Okay lang man duwa. Ha? Okay lang man duwa. Talaga, Ben. Ano si Lian? So, nama ka YouTube channel, no? Ano mo YouTube channel? Vlog. Huwag kaya. Nalilak yung mama ko. Iya, labay-labay ya. Kiss mama. It's na oh. Tapos na po kaming kumain, so mag-swimming na mi sa sea, kung saan maganda dito talaga sa Taos. Ayan, this is Taos Beach. Ayan po. Tapos like na ng kuan, Gio. So, sa mga taga Mindanao dyan, punta na kayo dito sa Taos Beach. Ayan, may function hall po sila diri. Ayan, so mag-anan tayo mo tayo na yung function hall. Yes, ayan. Like this side ko on. Tapos like fried grills diri sa Taos Beach. Ayan. So, interviews na tayo. Ayan, this is Taos Beach po. Raining. Ayan, rain po dito. Masarap maligo ng dagat sa rain. Kasi nakakaano talaga yung rain. Ayan, yun ang mga kanto. Ayan, naligo sila. And it's rain. Hindi na tayo!